President Rodrigo Duterte this afternoon received visiting U.S. Secretary of State Rex Tillerson during a courtesy call in Malacanang. Tillerson was accompanied to Malacanang by U.S. Ambassador to the Philippines Sung Kim and other embassy officials. Also present were several members of the President's cabinet. Presidential spokesperson Ernesto Abella earlier said that among the issues expected to be tackled by the President and Tillerson were the Marawi City terrorist siege and Balangiga bells. The President also met with Australian Foreign Minister Julie Bishop. The Chief Executive took the occasion to thank Bishop for her government support, particularly on the Marawi relief and rehabilitation issue. Tiniyak naman ni Pangulong Duterte ang pakikipagkaibigan sa Amerika sa pagbisita ni U.S. Secretary of State Rex Tillerson sa bansa. Sa isinagawang courtesy call sa Malacanang kahapon, sinabi ng Pangulo kay Tillerson na, quote, "I am your humble ally in Southeast Asia." Bagamat hindi inilahad ng Pangulo ang kanilang mga napag-usapan, sinabi niya na humupa na ang mga usapin ukol sa umano'y mga paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kanyang pamumuno. Pinag-usapan din ang issue ng terorismo at talamak na problema ng droga sa bansa. Nagkasundo ang Pilipinas at Estados Unidos na patatagin pa ang relasyon at tulungan sa iba't ibang larangan. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Duterte si U.S. Secretary of State Rex Tillerson sa Malacanang kahapon, ang unang pinakamataas na opisyal ng Amerika sa ilalim ni U.S. President Donald Trump na nakapulong ng Pangulo. Inilarawan ng Pangulo kay Tillerson ang Pilipinas bilang mabuting kaibigan ng Amerika sa Southeast Asia. Nais ng Pangulo na palakasin ang tulungan ng dalawang bansa sa usapin ng regional at global security sa harap na rin ng tensyon sa Korean Peninsula at ang laban sa terorismo. Dumating sa bansa si Tillerson para sa ASEAN Ministerial Meeting kaugnay ng ika-50 anibersaryo ng ASEAN kung saan tumatayong host ang Pilipinas. Inendorso na ang pagbuo ng binding agreement sa ilalim ng ASEAN Code of Conduct sa South China Sea na may layuning maibsan ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Gayit ng Pangulo, babalangkasin ito nang hindi may sasantabi ang paborableng resolusyon sa Pilipinas ng United Nations Arbitral Tribunal sa Baho de Masinloc sa pagitan ng China. Noong nakaraang taon ay nagsagawa ng opisyal na pagbisita ang Pangulo sa China kasabay ng pagbabalik ng magandang relasyon ng dalawang bansa matapos ang 6 na taon. Nagbanta si Pangulong Rodrigo Duterte na handa niyang gamitin ang buong pwersa ng militar para labanan ng mga narco-politicians sa bansa. Ayon sa Pangulo, panahon na para umiwas sa iligal na droga ang mga politiko o haharapin nila ang hanay ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Tiniyak din ng Pangulo na kayang sagupain ng gobyerno ang mga armadong grupo ng mga politiko. Ibinunyag din ng Pangulo na may bago siyang listahan ng pangalan ng mga politikong sangkot sa iligal na droga. Gayunman, tumanggi muna ang Pangulo na pangalanan ang mga ito. His last assignment in Eastern Visayas led to the breakup of a notorious narcotics cartel and the eventual arrest of his boss, erstwhile Municipal Mayor Rolando Espinosa Sr. His reassignment to Asamis City on Christmas Eve last year just resulted in the dismantling of a dynastic criminal cartel in central Mindanao and the neutralization of 16 of its members to include the city mayor, his wife and brother, plus members of his provincial board. No cop in the force has been given the tough assignment of chasing narco-politicians entrenched in the power structure of local politics. More on Senior Chief Inspector Jovi Espinido, this report from Eunice Samonte. During the press conference last week, the PNP Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa announced that he is not going to reassign the Asamis City Police Chief Inspector Jovi Espinido. But in his press conference earlier, the Chief PNP pronounced that as now the most requested police officer, Espinido, will now be assigned to different places in the Philippines with most number of narco-politicians mentioned in the list of President Rodrigo Duterte. Mga taga-Osamis mismo, mga Osamis noon, ngayon lang nagkakaroon ng lakas ng loob na nakita na, oy, may PNP pala tayong pwedeng sandalan, mayroon tayong mapagkatiwalaan na PNP, so ngayon lang naglabasan yung kanilang mga information regarding as to where yung mga alleged mass graves na tinatago nila. So ngayon lang naglabasan yung information.
It can be recalled that last week, in a legitimate police operation, Ozamis Mayor Reynaldo Parahinog and 14 others succumbed to death after the private army fired shots to the group of policemen serving search warrant. The PNP chief also recognized the effort of Espinido, who has been actively involved in eradicating drug lords and illegal business wherever he is assigned. And just recently, Espinido was also in the spotlight for his involvement in the death of the alleged big-time drug lords Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa and Ozamis Mayor Reynaldo Parahinog. Yeah, marami na request sa kanya. Mag-determine muna tayo kung sinong next na target doon natin ilipat. Tayo muna tayo. Espinido is a licensed criminologist with a background in electronics who started police service in 1996. In his first 12 years in service, Espinido got 83 commendation awards, one of which was when he arrested top personalities like Commander Danilo Mojado or the leader of highway robbery back in 2004. And in 2012, Espinido made San Miguel Leyte an illegal drug-free zone where he was assigned as a police chief. In 2015, he was reassigned to Davao City Police Station before becoming the chief inspector at Albuera Leyte. Meanwhile, Espinido is expected to receive an award in the next days as part of his outstanding contributions in eradicating illegal drugs and crime over his period of service. Eunice Monte for The Nation. The AFP is not relaxing its guard against armed groups in Mindanao. This even as government forces continue to make headway in the campaign against terrorists and other lawless elements in the region. The details from Rocky Ignacio. High security measures will stay in the country, particularly in Mindanao. In the Mindanao Hour briefing, AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla said possible threats will continue since Maute Group, BIFF, and the Abu Sayyaf Group still exist. Although there is no report of a new threat like the Marawi siege, Padilla asked public to remain vigilant to prevent any disturbance to peace and order. Wala naman po. Itong mga anunsyo na nakuha natin itong mga nakaraan ay proactive announcements natin dahil patuloy tayong nagmo-monitor at nagmamasid. Pero sa kasalukuyan, nakalatag naman po ng maayos ang puwersa natin kasama ang mga puwersa ng kapulisan. Ganon din ang ibang security partners natin at naniniwala kami na angkop ito sa anumang banta na nariyan. Kaya madalas nababalitaan nyo, may mga pagkakataon ng mga sagupaan kasi aktibo po ang ating militar at pulis na nagbabantay. While the military operations in Marawi are about to end, Padilla asked residents not to return to their respective homes unless cleared by the AFP. Padilla said there are reports of explosions in the area. He said unexploded improvised explosive devices left by the Maute Group had been triggered due to change of weather. And we'd like to clarify that because of the hundreds of unexploded ordnance in the area, we believe that this could have been among those that have been in the area for quite some time. And because of the changing weather patterns in the city of Marawi, which has been experiencing a lot of rainfall lately, and potential changes of static electricity in the area, it may have triggered some of these unexploded ordnance to explode, and may have been the cause of this reported explosion. So this investigation is ongoing, but we do believe that it could be part of the unexploded ordnance that were left. As the AFP wraps up the military operations, President Duterte made his second visit to Marawi City last Friday. There, the Commander-in-Chief commended the gallantry of the AFP and the PNP to restore peace and order in the area. Padilla said the soldiers were inspired to see the President. Rocky Ignacio for The Nation. Nilinaw ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa na i-reassign lamang si Ozamis City Chief Inspector Jovi Espinido sa ibang lugar. Ito ay para matutukan ang mga narco-politicians. May ulat si Eunice Monte. Kung nitong nakaraang linggo, inamin mismo ni PNP Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa na di nito ire-reassign ang hepe ng Ozamis City na si Police Chief Inspector Jovi Espinido. Ngayon, tila nagbago ang hangin matapos aminin mismo ni PNP Chief na in-demand ang serbisyo ni Espinido sa mga lugar kung saan kasalukuyan naghahari-harian ang mga narco-politicians na nauna na nga nabanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mga taga-Ozamis mismo, mga Ozamis noon, ngayon lang nagkakaroon ng lakas ng loob na nakita nila na, may PNP pala tayong pwedeng sandalan, mayroon tayong mapagkatiwalaan na PNP, so ngayon lang naglabasan yung kanilang
mga information regarding as to where yung mga alleged mass graves na tinatago nila. So ngayon lang naglabasan yung information. Ire-reassign aniya si Espinido sa mga susunod na araw, oras na madetermina niya kung sino sa mga narco-politicians ang susunod sa mga paruhinog. Matatandaan ito nakaraang linggo, ikinagulat ng lahat ang pagkamatay ni Osamis Mayor Reynaldo Paruhinog at ang 14 na iba pa sa loob ng kanilang bahay matapos manlaban ng kanilang private army sa mga pulis na dapat sana ay magsisilbi lamang ng search warrant. Di rin lingid sa kaalaman ni PNP Chief na tila ba'y naging in demand si Espinido matapos itong masangkot sa pagkakaaresto sa dalawa sa pinaghihinalaang isa sa pinakamalalaking drug lords na sina Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa at ngayon nga ay kay Osamis Mayor Reynaldo Paruhinog. Yeah, marami na ko sa kanya. Mag-determine muna tayo kung sinong next na target doon natin ilipat. Tayo muna tayo. Si Espinido ay isang lisensyadong criminologist na una nang na-assign sa Negros Oriental taong 1996. Naging matunog rin ang pangalan nito matapos niyang maaresto ang kilalang mga kriminal gaya ni Commander Danilo Mojado na sangkot sa highway robbery. Na-promote taong 2011 matapos mapatay ang tumakas na malaking kriminal sa Cebu at matapos itong wasaki ng 4 na private armed groups noong siya ay Chief of Police sa Gandara, Samar. Taong 2015 naman nang ma-reassign nito sa Davao Police Regional Office at nagpatuloy ang karera hanggang sa marating nito ang ranggo ng Chief Inspector at ma-assign sa Albuera, Leyte. Samantala, nakatakdaring tumanggap ng parangal si Espinido, ngunit paglilinaw ni Chief PNP, ang parangal ay di dahil sa pagkakapatay kay Mayor Paruhinog, kundi dahil sa kontribusyon nito sa pagbaba ng aktibidad na may kinalaman sa iligal na droga sa syudad na pinagsilbihan nito. Eunice Monte para sa Bayan.